guys! Welcome back sa ating isa na namang makabuluhang tutorial. Ngayon, ang ituturo ko naman sa inyo is kung papaano maglinis ng inyong computer para bumilis and to make or to give you more disk space. Ngayon, simulan na natin sa pagbura muna nung ating old Windows installation file. Nakalimutan kong banggitin na ang ating gagamitin para sa demonstration na to is Windows 10. Pero, itong method na to, pwede nyo rin siyang gamitin sa ibang version ng Windows like Windows 7, Windows 8, and 8.1 or lower version. Ngayon, simulan na natin. Punta tayo dito sa search. Type natin storage and then enter. Antayin lang natin. So, pag lumabas na yan, i-click lang natin yung this PC or yung ating drive, which most of the time is C. So, browse natin yung temporary files. So, double click. Antayin lang natin. So, pag lumabas na to, doon sa pinakababa, mababasa nyo or makikita nyo yung previous version of Windows. So, 1.01 gig. I-delete natin yon. Click delete previous version. So, deleted na siya. X na natin. And yung pangalawa, punta tayo sa this PC. Click natin yung this PC. And then, yung Windows C, double click natin. And then, yung Windows, double click ulit natin. And then, hanapin natin yung software distribution. Software distribution. Nasaan na ba yun? Ayun. Double click. And then, select natin siya lahat. And then, delete. Right click. And then, delete. So, pag mayroon siyang lumabas na ganyan, skip nyo lang. Skip. Skip. And then, finish. And then, X na natin. Pangatlo, punta tayo sa disk cleanup. So, dito sa ating search, type natin disk cleanup. Ayun, click natin. Antayin nyo lang siyang matapos dun sa calculating. So, ito na, lumabas na. Makikita nyo dito yung total amount of disk space you gain.
So, may nakalagay na 79.5 MB. Okay, click na natin yung ibang box. So, tumaas siya ng 130 MB. And then, click OK. Are you sure you want to permanently delete these files? Delete files. So, antayin lang natin siyang matapos. Depende yung tagal niya kung gaano karami or gaano karami yung i-delete niyang file. So, yun na, natapos na. Check ulit natin, balikan natin. So, tingnan natin kung merong improvement yung 130 MB. So, yun na, naging 493 KB na lang siya. So, ulitin natin yung ginawa natin kanina. Check ulit natin yung box. So, naging 4.63 MB. Ulitin ulit natin yung process. Hindi ko alam kung bakit hindi siya nadidelete lahat or hindi siya nalilinis lahat. So, ulitin lang natin siya ng ulitin hanggang maubos. So, click OK, delete files. Then, antayin ulit natin. So, yun na. Tapos na. Check ulit natin kung mayroon pang natira. So, naging 3.48 MB. Ulitin ulit natin yung process. And then, okay, delete file. So, ganun lang ng ganun guys. Repeat ng repeat hanggang maubos siya. So, yun na. I hope tapos na. Or, check nyo ulit yung sa inyo kung meron pa. And then, repeat ulit yung process. So, ngayon, move tayo sa pang-apat. So, dito sa search natin, type natin yung run. And then, enter. So, dito, i-type natin yung temp, temp. And then, okay. So, ito yung mga temporary files. Hindi naman natin to kailangan and wala tong masamang magiging epekto sa ating laptop. Kundi makakabuti pa siya. So, delete na natin siya lahat. So, pag may lumabas na ganyan, skip nyo lang ulit. Then, skip. And then, skip. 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 So, tapos na. Okay, X na natin. So, ang sunod natin is, punta ulit tayo dun sa bar, search bar. Then, type ulit natin, run, and then, hit enter. And then, lagyan natin siya ng percentage sa unahan at saka sa likod. Percentage, then, click OK. And then, select all. Then, delete.
then, skip ulit natin. And then, tapos na. X na natin. Ngayon, ang sunod naman is, balik ulit tayo dun sa search. I-type natin yung run. And then, enter. And then, search naman natin is prefetch. And then, hit OK. Don't currently have permission to access this folder. Click continue to permanently get access to this folder. Continue. So, click natin siya lahat. And then, right click. And then, delete. Click skip. Then, done. X. So, ang sunod natin is punta kayo sa ginagamit nyong browser. Lakihan natin. And then, click Ctrl H para makita natin yung history. And then, clear browsing data. Advance. So, itik lang natin kung ano yung hindi na natin kailangan. Ikikip ko yung iba kasi importante yun kagaya ng sa passwords. Pag magsa-sign in ako. So, importante sa akin yun. So, click clear data. So, pagkatapos nun, X na natin. And then, punta tayo sa recycle bin. Click natin lahat. And then, right click. Then, delete. Are you sure you want to permanently delete these 1,047 items? So, guys, imagine 1,047 items. Madami siya. So, click yes. Pagkatapos nun, try nyong i-restart yung computer nyo. And then, I hope meron akong naitulong sa inyo. So, kung gusto nyo pong makakita ng mga tutorial video na kagaya nito, please subscribe and hit the notification bell para ma-inform kayo ng aking mga future uploads na kagaya nito. Okay, thanks for watching!